Adding dissimilar fraction in Filipino tutorial. Pag-aaralan natin ngayon kung paano mag-solve ng adding dissimilar fraction. Narito ang halimbawa. 1 over 4 plus 1 over 3 equals. Ang first step natin ay hahanapin natin ang LCD ng dalawang halimbawa na denominator. Ito ay ang 4 at 3. Sa pamamagitan ng multiplication, makukuha natin ang LCD ng denominator. 4 times 3 equals 12. Ang bago nating denominator ngayon ay 12. Ang susunod naman natin na step ay i-divide natin ang 12 sa first denominator na halimbawa. Ito ay ang 4. 12 divided by 4 equals 3. And then, ang 3 naman ay i-multiply natin sa numerator. 3 times 1 equals 3. Ang next step naman ay i-divide ang 12 sa 3. 12 divided by 3 equals 4. And then 4 times 1 equals 4. Ang next step naman natin ay i-add ang numerator. 3 plus 4 equals 7. At kokopyahin ang denominator. 12. Ang final answer natin ay 7 over 12. Narito pa ang isang halimbawa kung paano isolve ang adding dissimilar fraction sa parehong halimbawa. 1 over 4 plus 1 over 3 equals. First step natin ay hahanapin natin ang LCD ng dalawang denominator, ang 4 at 3. Hahanapin natin sa dalawang denominator na ito ang LCM. 4 and 3. Ang 4 ay may factor na 4, 8, 12. At ang 3 naman ay may factor na 3, 6, 9, 12. Hanapin ang LCM ng dalawang denominator. Ito ay magkapareho dapat sila ng sagot. Ito ay 12. Ang bago nating denominator ngayon ay 12. Ang next step naman natin ay i-divide naman ang bagong denominator sa unang denominator. 12 divided by 4 equals 3. And then, ang next step ay multiplication. 3 times 1 equals 3. Next, 12 divided by 3 equals 4. 4 times 1 equals 4. Next ay addition. 3 plus 4 equals 7. At kokopyahin ang denominator na 12. Ang final answer natin ay 7 over 12. Naiintindihan na po ba kung paano mag-solve ng adding dissimilar fraction? Narito muli ang isa pang halimbawa. 1 over 8 plus 1 over 5 equals. First step natin ay hanapin ang LCD
ng denominator na 8 and 5. 8 times 5 equals 40. Ito ay sa paraan na multiplication kaya nakuha natin ang LCD. Ang bago nating denominator ay 40. Next step natin ay division. I-divide natin ang bagong denominator sa unang denominator. 40 divided by 8 equals 5. And then, multiply 5 to 1. 5 times 1 equals 5. Next step ay 40 divided by 5 equals 8. 8 times 1 equals 8. Ang next step ay addition. I-add natin ang numerator. 5 plus 8 equals 13. And then, copy natin ang denominator. Ang final answer natin ay 13 over 40. Kayang-kaya na ba mag-solve? Ulitin natin ang pagsasolve sa paraan na ito. 1 over 8 plus 1 over 5 equals, first step natin ay hahanapin ang LCD ng dalawang denominator. Ito ay sa pamamagitan ng LCM ng dalawang halimbawa na 8 and 5. Ating isulat o alamin kung ano ang mga factor ng 8 at 5. Ang 8 ay may factor na 8, 16, 24, 32, 40. At ang 5 naman ay may factor na 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Nakikita na ba kung ano ang LCM ng dalawang denominator na ito? Ito ay ang sagot natin ay 40. Ang bago nating denominator ngayon ay 40. Ang next step ay i-divide natin ang 40 sa unang denominator. 40 divided by 8 equals 5. And then, next step ay multiplication. 5 times 1 equals 5. Next, 40 divided by 5 equals 8. 8 times 1 equals 8. Next step ay addition. 5 plus 8 equals 13. At kokopyahin ang denominator na 40. Ang final answer natin ay 13 over 40. Naiintindihan na po ba kung paano ang pagsasolve ng ating dissimilar fraction? Narito muli at ating subukan kung paano ang pag-solve ng ating dissimilar fraction. Ang halimbawa naman natin ay 5 over 12 plus 2
over 5. Ang first step ay hanapin ang LCD ng dalawang denominator. Ito ay ang 5 at 12 sa paraan na multiplication. 12 times 5 equals, ano ang ating sagot? 60. Ang bago nating denominator ngayon ay 60. Ang next step naman natin ay i-divide ang 60 sa 12. 60 divided by 12 equals, ano ang ating sagot? 5. 5 times 5 equals 25. Next, 60 divided by 5. Ang sagot natin ay 12. Then, multiply. 12 times 2 equals 24. Ang next step ay addition. 25 plus 24 equals 49. Over, kokopyahin natin ang denominator na 60. Ang final answer natin ay 49 over 60. Kayang-kaya mo na ba mag-solve ng adding dissimilar fraction? Subukan muli ang pagsasolve nito. Sa parehong halimbawa, ngunit hahanapin natin ang LCD at ang mga factor ng denominator. Halimbawa natin muli ay 5 over 12 plus 2 over 5 equals, ang LCD ay hahanapin natin sa pamamagitan ng LCM o least common multiple. Ang halimbawa natin na denominator ay 12 and 5. Ano ang mga factor ng 12? Ang 12 ay may factor na 12, 24, 36, 48, 60, 72. At ang 5 naman ay may factor na 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Ang LCM natin sa dalawang denominator na ito ay 60. Ang bagong denominator natin ngayon ay 60. Ang next step ay i-divide ang 60 sa unang denominator. Ito ay ang 12. 60 divided by 12 equals 5. 5 times 5 equals 25. Next step, divide natin ang 60 sa 5. 60 divided by 5 equals 12. 12 times 2 equals 24. Next step ay addition. Ipag-a-add natin ang dalawang numerator. 25
plus 24 equals 49. At kokopyahin ang denominator na 60. Ang final answer natin ay 49 over 60. Madali ba ang pagsosolve ng adding dissimilar fraction? Opo, napakadali kung ikaw ay makikinig at iintindihin ang halimbawa. Narito muli ang isa pang halimbawa ng pagsosolve ng adding dissimilar fraction. Ang halimbawa natin ay 2 over 7 plus 2 over 3 equals, unang hahanapin natin ay ang LCD ng denominator. 7 times 3 equals 21. Ang denominator natin ngayon ay 21. Next step ay division. 21 divided by 7 equals, ano ang ating sagot? Equals 3. And then next step ay multiplication. 3 times 2 equals 6. Next step, divide 21 to 3. 21 divided by 3 equals 7. 7 times 2 equals 14. And then, next step ay addition. I-add natin ang dalawang numerator. 6 plus 14 equals 20. Over 21. Kokopyahin natin ang denominator. Ang final answer natin ay 20 over 21. Subukan muli ang pagsasolve ng adding dissimilar fraction sa paraan na ganito. Hahanapin natin ang LCD o ang LCM ng dalawang denominator. Ang ating halimbawa muli ay 2 over 7 plus 2 over 3. Hahanapin natin ang LCD ng 7 at 3. Ang 7 ay may factor na 7, 14, 21, 28. At ang 3 naman ay may factor na 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Nakita nyo na ba kung ano ang LCM ng dalawang denominator na ito? Ito ay ang 21. Ang bagong denominator natin ngayon ay 21. Ang next step ay division. I-divide natin ang bagong denominator sa unang denominator. 21 divided by 7 equals ano ang inyong sagot? Tama! 3. 3 times 2 equals 6. 21 divided by 3 equals 7. 7 times 2 equals 14. Next step ay addition. Ipag-a-add ang dalawang numerator. 6 plus 14 equals 20. At kokopyahin ang denominator, 21. Ang final answer natin ay 20 over 21.
Kayang-kaya mo na ba mag-solve ng ating dissimilar fraction? Alam kong kayang-kaya mo na dahil dito, mas mabilis at mas madali mong naintindihan kung paano mag-solve ng ating dissimilar fraction.